What's up mga paps? Bali, meron akong panibagong vlog. Bali, ito yung domino switch. Pag binili mo siya, left and right na rin siya. Bali, ang gagawin natin is step by step procedure. Ito yung kanan. Ito naman yung kaliwa. Bali, first step, babaklasin natin lahat ng pairings ng motor. Hindi naman lahat, yung harapan lang. Ito, nabakasan natin yung mga pairings ng motor ng harapan. Bali, kukunin natin yung lumang switch na nakalagay doon. Kasi itong domino switch na to na pang Aerox, hindi to plug and play sa mioi125. Oh no! Bali, i-rewire mo, i-rearrange mo yung mga wire nito. Yung mga kulay nito, yung katulad ng dilaw, blue, green, tapos isa pang dark green, tapos dark brown, saka brown na may linyang puti, tapos yung pink saka itim. Halos same lang din, kumbaga tapat-tapat lang din sa mioi125. Bali, meron akong diagram na yung tamang posisyon ng mga wire na to. Itong kanan naman. Bali, ang kukunin nyo ditong socket, yung sa starter. Ito yung starter. Yung blue na may linyang puti, saka yung itim. Tapos yung itong may red na socket na to,
Ito yung sa may switch para sa park light sa headlight. Bali, mamaya tuturuan ko paano magkaroon ng patayan yung headlight saka yung park light. Ito nga pa, nakalimutan ko sabihin. Tatlong switch to. Ito yung patayan sa baba, yung gitna, ito yung low, tapos high. Patayan na headlight sa baba, low na headlight, high headlight. Bali, ang mangyayari dito, ito pag nakabukas tong park light, saka mo na pwedeng buksan yung ilaw dito. Saka mo na pwedeng buksan. Pero pag tong park light nakapatay, kahit na mag-switch ka rito sa may high saka low, dito banda, hindi rin iilaw yung headlight.
Tapos, napapansin nyo, may hazard. Ito yung hazard niya. Ang hazard niya, bali, left, right, hazard yan. Pag left lang, left, pag pupunta ka na ng right, pindutin mo muna yung gitna, saka right. Right, pindutin, left. Pag hazard, left, right. Kung yung flasher relay mo is stuck pa, bali kung di ako nagkakamali, ang tawag dun is analog flasher relay. Bali kailangan natin palitan yun kasi pag di niya kaya yung di ko alam kung yung voltahe, hindi niya kaya pagsabay-sabay na pailawin yung 4 na ilaw. Kaya mahina siya. Kaya ginagawa namin is pinapalitan namin yun ng ang tawag dito flasher relay na circuit type na siya. Ayan. So, yun na nga paps, yung pag-install ng domino switch na pang Aerox na kinabit natin sa mioi125. At sana nakatulong yung video. Maraming salamat sa mga nanood. Sana may natutunan kayo. Sana naintindihan nyo yung vlog. Kung may gusto pa kayong matutunan about sa motor, malaman, pwede kayo mag-comment sa baba. Sige, susubukan natin na aralin. Tapos i-share din natin yung paano yun i-install. Yun, maraming salamat at
God bless.